Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lolo Ruben noong mga panahong kabataan niya. Taong 1958. Bangon, Masbate. Isang dekada mahigit matapos ang ikalawang digmaan ng mga panahong ito. Nasa edad 30 itong si Lolo Ruben at nasa pangangalaga pa siya ng kanyang maestro. Ang kanyang maestro ay isang dalubhasang antingero na may taglay-taglay na iba't ibang uri ng karunungan. Isa dito ay ang sator ng mga sator. Sator na lang ang babanggitin ko sa kadahilanang kilala na ito ng karamihan. Isa pang taglay nitong kakayahan ay yung pangalawang pinakulo ng karunungan. Yan lang ang mga babanggitin ko sa kadahilanang ang mga ibang lihim nitong maestro ay maaaring manakaw kapag ibinunyag. Naniniwala kasi itong si Lolo Ruben na merong mga karunungang iisa lang ang gustong pagsilbihan. Napakalakas nga ng sator ng mga sator kung susumahin. Matinding puder ang kayang ibigay nito sa nakakaalam dito. Isa ding antingero ang maestro nitong si Lolo Ruben. Yung agimat na taglay-taglay niya. Kung hindi ninyo na itatanong, dito namana ni Lolo Ruben. Ang hindi niya lang nakuha ay ang pinaka-iniingatan nitong isang agimat. Ang kanyang maestro ay may natatanging agimat na pinaka-iniingatan nito buong buhay niya. At ang agimat na yon ay ang krus ng batis. Bihirang-bihira ka lang makakakita ng ganitong klase ng agimat dahil napakahiwaga nito. Isa pang kadahilanan, isa to sa pinakamalalakas na agimat na lumitaw sa ating mundo. Kagaya ng sinukuan, ang agimat na ito ay kusang lumilitaw sa mga piniling tagapangalaga ng mga nagbabantay dito. Ayon kay Lolo Enteng, ang agimat na hawak nitong maestro ni Lolo Ruben ay napakatalinghaga sa kadahilanang maraming sumubok na mga antingero na kunin yon sa kanya. Lahat ng sumubok ay nabaliw at nawala ang mga sariling wisyo nito. At higit sa lahat, marami ang namamatay. Noong kabataan nitong maestro ni Lolo Ruben, na itago na lang natin sa pangalang Inko. Sa di inaasahan, nakakita ito ng agimat na halos lahat ng mga antingero sa amin ay gustong makuha yon. Yung krus na lumitaw sa batis, ang gustong-gustong makuha nitong mga antingero. Sa kadahilanang meron itong taglay-taglay na kakayahan na kayang magbigay sa tagapangalaga nito ng malakas na proteksyon laban sa kaliwa. Kahit mga matatandang albularyo ay nagnanais makuha ang krus ni Inko. Ayon kay Lolo Ruben, nakuha yon ng maestro niya habang naglalakad ito sa gilid ng batis. Hindi naman talaga dapat pupunta sa batis itong maestro niya dahil nagpapakain lang yon ng mga kalabaw nung mga oras na yon. Habang nagpapakain ito ng kalabaw niya, may nasisipat itong nilalang di kalayuan sa kanya. Isang nakalitaw na babae na may dalang bulaklak at pangiti-ngiti yon sa kanya. Kinukumpas nito ang kamay niya na parang pinapalapit siya nito. Hindi yon pinapansin ni Inko.
sa kadahilanang baka may kumuha sa kalabaw niya. Kaya ang nangyari, tinalikuran niya ito. Makalipas lang ang ilang oras, nung pauwi na tong si Inko, biglang may nagpakita sa kanyang isang lalaking matipuno ang katawan, nangingintab ang balat, at merong mga pakpak na animoy sa kalapati. Nakasuot din yun ng baluti at merong hawak-hawak na nagliliyab na espada at may tungkod sa kabilang kamay. Pagkakita ni Inko, animoy kusa siyang pinapaluhod nito. Kahit hindi kagustuhang lumuhod nitong si Inko, bigla na lang may nag-utos sa kanya na lumuhod. Wala ni isang minuto, pagkakita niya sa nilalang na yon, animoy agad siyang nagbibigay puri sa isang uri ng nilalang na may dugong bughaw. Pagkaluhod nitong si Inko, agad-agad nagwika itong nilalang ng, "Magbigay-pugay ka! Sapagkat ikaw ang napili naming tagapaghaligi ng krus ng Ama." Sinasambit yon ng nilalang, at sa hindi maipaliwanag, biglang napahagulgol itong si Inko sa iyak at napadapa siya sa lupa. Hindi niya gustong umiyak pero yung katawan niya parang may sariling pag-iisip. Pagkatapos nun, bumalik na sa normal ang lahat. Nakatayo na tong si Inko at napalingon yun sa likod. Matapos nun ay nakita niya ang babaeng nakalitaw na may daladalang bulaklak. Pinapasunod siya nun. Kaya ang ginawa niya, sinundan niya ito. 1 metro lang ang layo nito sa kanya. Ilang minutong paglalakad, nadapo siya sa batis. Nakatingin yung babaeng nakalitaw sa kanya at ikinumpas ang kamay nito na animoy itinuturo yung batis. Matapos nun ay tinahak ito ni Inko. Yung utak niya nagsasabing bumalik ka na. Pero yung puso niya gustong-gustong pumunta sa batis na yon. Hanggang sa napasok niya na ang batis. Nakakapagtaka dahil ang batis na yon ay napakalalim at parang umaapaw ang tubig. Yung tipong meron itong bukal na pinanggagalingan ng tubig nito. Hinanap niya ang bukal kung saan nanggagaling ang tubig sa batis. Ginagawa niya yon habang nag-iisip siya ng malalim. Nagtataka na din itong si Inko dahil nung mga oras na yon, napakainit dahil tirik na tirik ang araw. Tapos pagpasok niya sa batis, animoy bigla siyang nabalot ng napakalamig na presensya. Napakatirik ng araw sa batis na yon pero hindi siya nakakaramdam ng kahit na anong init sa katawan. Ni pawis ay walang makikitang bakas. Hanggang sa nadapo na lamang siya sa pinakadulo ng batis na yon. Medyo malayo-layo pa lamang siya ay nasisipat na niya na merong bukal yung batis. Yun bang bumubulwak-bulwak ang tubig doon? Matapos nun ay nakalapit na nga itong si Inko. Pagkalapit niya dito, agad-agad niyang pinagmamasdan ang bukal nito. Hanggang sa 1 minuto ang makalipas, biglang nagkaroon ng mga malalaking bula kung saan malapit sa may bukal. Napakaraming bulang nagsilitawan ng mga oras na yun na
Halos mapuno ang buong batis. Bigla itong nagsiputukan at sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, nakakita itong si Inko ng isang krus na lumitaw mula sa bula. Tansuyo na, pero nakalitaw sa tubig. Purong krus lang yung nakita niya. Animoy ginto sa tuwing nasisinaga ng araw dahil sa liwanag na taglay nito. Walang pagdadalawang isip, agad-agad itong kinuha ni Inko. Pagkuha niya doon, bigla-bigla niyang naalala ang masasayang araw niya sa piling ng kanyang mga magulang. Napakalamig ng krus na yon at nakapagtataka ang pangitain na nakita niya. Dumudulas din ang krus sa kanyang mga kamay, kaya hinigpitan niya ang pagkakagapos niya rito. Alam niyang hindi ordinaryong krus ang nakita niya. Bagkus ay isang krus na nanggaling mismo sa may likha. Di niya mawari kung bakit siya ang pinili. Di naman siya ganong kabaitang tao. At di naman siya ganong kasama. Yung tama lang. Yung tipong mga klase ng tao na kayang tumulong sa kapwa ng walang pag-aalinlangan. Ganon na ganon ang katangian nitong maestro ni Lolo Ruben. Matapos ang tagpong yun, ay uuwi na sana siya. Bale na pagpasyahan niyang iwan na muna ang kanyang kalabaw at babalikan ito. Pauwi na nga siya ng mga oras na yon. At laking gulat na lamang niya na habang naglalakad siya, napapansin niyang merong sumusunod sa kanya. Paglingon niya rito, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang dalawang kalabaw niya na sumusunod sa likod niya. Gulat na gulat si Inko sa mga nasaksihan niya. Yung mga kalabaw niya kasi, animoy siya ang nanay ng mga ito. Kaya ang nangyari, nakauwi silang tatlo ng sabay-sabay. Pagkarating niya sa bahay nila, dali-dali siyang naghugas ng paa. Medyo naputikan kasi siya sa daan. Nang aksidente niyang mabasa ang krus, bigla itong bumula. Oo, bumubula ang krus na yon tuwing ito'y nababasa ng tubig. Kapag ikaw naman ay nabiktima ng lason, ilagay mo lang ang krus na yon sa baso, lagyan mo ng tubig, tapos inumin mo. Ilang minuto lang, magaling ka na. Kahit ang pamatay na lason ng pinatuyong balat ng daga ay nawawalan ng bisa kapag si Lolo Incuna ang nakaharap. Pamatay kasing lason niyan dito sa amin na kayang ipalipad sa hangin. Yung tipong napakaliit na piraso ng balat ng daga na may halong dasal ay kayang isabay sa hangin papunta sa kung anong uri ng pagkain o inumin na papasok sa loob ng katawan mo. Isang araw lang ang aabuti mo sa laso na yan. Madami na yang nabiktima dito sa amin nung mga panahong yon. Napakamahirap malaman ng laso na yan sa kadahilanang animoy napakaliit lang nito kaya napakahirap lunasan. Dahil unang-una, mahirap alamin ang lason kasi napakaliit nga. Pangalawa, masyado itong mapaminsala. Isang araw lang patay ka na. Maliban sa lason, kaya din ibalik nito ang anumang kulam o barang na itinapon sa isang tao. Idikit mo lang yon sa biktima at kusang babalik sa mangkukulam ang barang ang sakit na ibinigay niya.
Sa kasamaang palad, hindi yon kayang lunasan ng nagbigay ng sakit sa biktima dahil tripleng ulit ang lakas nitong tatama sa kanya. Kaya noong natagpuan yon ni Inko, ganyan na lamang ang pagmamalabis ng iba na kunin yon sa kanya. Di yun pinagsasabi ni Lolo Inko pero alam na alam ng ibang antingero na meron siyang taglay na ganong kakayahan. Ayon kay Lolo Ruben, kahit siya ay alam niyang napakalakas ng taglay nitong maestro niya. Di kasi umiiba ang amoy nun kahit hindi naliligo. Tapos pag nakikita niya itong krus ng maestro niya, animoy nahuhumaling siya rito. Hangang-hanga talaga si Lolo Ruben sa maestro niya, na sa kahit huling hantungan nito ay iniukit niya pa rin ang pangalan nitong kanyang maestro. Kasalukuyang nag-aaral itong si Lolo Ruben ng mga karunungan nitong maestro niya. Bale siya talaga ang tagapagmana ng mga karunungan nitong si Lolo Inko. Meron na din siyang hawak-hawak na mga agimat. Yung may matang nakadilat at merong anghel sa likod na may inaapakang demonyo. Suot-suot niya lagi yun at napakalaki ng pananalig niya sa mga gamit niyang yun. Habang nagsasanay itong si Lolo Ruben upang maging ganap na antingero, maraming nakakaharap itong maestro niya. Isang gabi, kumakain silang dalawa nang biglang may isinugod kay Lolo Inko. Yung pasyenteng sinugod sa kanya, binarang. Gulat na gulat itong si Lolo Ruben nang makita niya ang pasyente na nakadilat. Kumakain pa sila nung mga oras na yon. Pagkahiga ng pasyente sa upuan nila, bigla itong sumuka. Ayon kay Lolo Enteng, ang isinuka nun ay isang bulok na prutas na merong mga uod at insekto. Buhay na buhay ang mga uod at insektong isinusuka nito. Habang dumidilat yon, naanimoy tinatanggalan ng kaluluwa sa kanyang katawan. Dali-dali namang kumuha ng libreta itong si Lolo Inko at nag-usal. Hinawak-hawakan niya lang ang pasyente at tinapik-tapik ito. Matapos niyan ay dahan-dahan niyang nilalabas ang krus sa batis. Pagkalabas niya ng tuluyan, biglang napasigaw yung nilalang ng, Patawad! Patawad! Inko! Maawa ka! Inutusan lang ako! Pakiusap! Huwag mong ididikit yan! Huwag mong ididikit yan sa katawan ko! Mamamatay ako! Mamamatay ako! Umiiyak nitong pagsusumamo kay Lolo Inko. Nagwika itong si Lolo Inko ng, Kung hindi ito dinala sa akin, malamang pinatay mo na. Pasensyahan na lang. Walang sabi-sabi ay idinikit niya yon sa ulo ng pasyente niya. Pagkadikit nun, agad na nawala ang kung sinong nakasapi sa katawan nito. Nagkaroon din ng marka ang noo nitong pasyente niya na para bang nasunog yung balat nito na nagkorteng krus. Wika na lamang nitong si Lolo Inko. Ibinalik ko na ang parusa sa barang. Mas triple ang lakas nito. Hindi na yon sisikatan ng araw. Matapos yon ay umalis na ang mga ito. Dala-dala ang medyo nanghihina nilang kasama. Napakarami talaga ang may galit sa maestro niyang yon. Sa kadahilanang walang pinipili itong kalaban. Mapatiawon ay hindi nakakatakas.
Meron naman ding pagkakataon na nakaharap sila ng aswang. Galit na galit ang mga aswang sa amin noong mga panahong ito dahil kay Lolo Inko. Lahat yata ng angka ng aswang dito sa amin gigil na mapaslang nila itong maestro ni Lolo Ruben. Pero kapag nagkakaharap na sila, animoy mga bata silang walang magawa. Isang hampas lang ng latigong hawak nito sa mga aswang, nagsisigawan na ang mga ito. Partida. Wala pang dasal ang gamit ni Lolo Inko. Kahit hindi nga usalan nitong si Lolo Inko ang gamit niya, basta nakalapat yon sa krus ay wala nang papupuntahan ang ibang nilalang. Ayon kay Lolo Ruben, minsan nakakapagkwento itong maestro niya sa kanya na palagi siyang ginagabayan nung matipunong lalaki na may baluti. Naging kasangga niya na ito sa lahat ng bagay. Hindi yon ang gabay niya. Hindi rin alam nitong si Lolo Inko kung ano talaga ang uri ng nilalang na yon. Basta ang palagi lang sinasabi nun ay, "Nilalang ako ng kataas-taasan." Yun lang. Wala nang ibang impormasyon na ibinabahagi. Pero kapag may laban itong si Lolo Inko, hindi siya nito pinapabayaan. Animoy nakabantay yon sa krus na hawak niya at hindi sa kanya. Di naman nag-iisa ang mutya nitong si Lolo Inko, dahil marami-rami din itong nasa pangangalaga niyang mutya. Kagaya ng Batusan Hornigas, mutyayo ng langgam, ngipin ng kalabaw na ibinaon niya sa kaliwang kamay niya, 2 mutya ng lakas, at kaligtasan ang taglay-taglay na abilidad niya. Fast forward tayo. Makalipas ang ilang taon. Sa sobrang katandaan nitong si Lolo Inko, namatay na ito. Ayon kay Lolo Ruben, bago namatay itong maestro niya ay nagwika ito sa kanya ng, Ben, lahat ng karunungang ibinahagi ko sa iyo, gamitin mo ng maigi. Nasa panig tayo ng kanan hanggang kamatayan. Bago pumanaw itong si Lolo Inko, nakita ni Lolo Ruben ang tinutukoy nitong tagapagbantay ng krus na yon. Nakaluhod yon sa kung saan nakaharap ang krus at nakatarak sa lupa ang umaapoy nitong espada. Matapos mawalan ng hininga ng maestro niya, kasabay ng paglaho ng nilalang na yon. Lahat ng alam nitong maestro niya ay naipasa kay Lolo Ruben. Maliban lang doon sa krus ng batis. Sa kadahilanang bigla na lang din itong naglaho kasabay ni Lolo Inko. Kaya ang nangyari, lahat ng gamit maliban sa krus ay nataglay ni Lolo Ruben. Mga libreta at mga orasyong pinasaulo sa kanya na wala sa libreta. Mga ritual upang makita ang espiritual na mundo at ritual para kitilin ang mga nasa kaliwa. Noong namatay na si Lolo Inko, masasabi nating napakadalubhasa na nitong si Lolo Ruben. Marami na itong kaibigang engkanto sa kadahilanang nasa tanawan ang bahay nila. Nasa teritoryo ng mga engkanto nakatirik ang bahay nila, kaya hindi na talaga nakakapagtaka. Tinuturuan din siya ng mga yon ng mga orasyon ng matataas na uri ng engkanto at binigyan din siya ng prinsipe ng mga engkanto na isang uri ng kahoy. Ordinaryong kahoy lang kung titingnan. Pero isa yung tabak.
tabak na napakatalas na kayang sumugat ng mga engkantong itim. Kayang pumatay ng kapre at kahit aswang. Ibinigay sa kanya yon sa kadahilanang siya ang naging tagapaghalili nitong si Lolo Inko. Masugid kasing tagasunod ni Lolo Inko ang lahat ng engkanto na nakatira sa Tanawan. Kaya bilang pagkilala kay Lolo Ruben, binigyan siya nito ng gamit. Tanda at patunay na isa siyang bagong usbong na henerasyon sa hanay ng mga dakilang antingero. Fast forward tayo ulit. Dumaan pa ang 2 taon at subok na nitong si Lolo Ruben ang kanyang taglay-taglay na mga gamit. Marami nang napatay ang kanyang latigong may 3 piko sa dulo. Marami na rin siyang pinugutang mambabarang at mangkukulam, gamit-gamit ang tabak ng prinsipe ng mga engkanto. Makalipas ang ilang buwan, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakabangga itong si Lolo Ruben ng isa sa pinakamabagsik niyang naging kalaban. Angkan ito ng mga mandirigmang aswang. Okay, introduction pa lang to pero napakalupit na. Paano pa kaya yung part 2 tsaka part 3, no? Siguro bukas upload kagad natin yung 2 para tapos na to. Ayos ba yun? Pa-comment naman ako ng Lolo Ruben lang malakas para sunod-sunod na yung upload natin. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 2 at finale. Medyo mahaba to Siguro tag 30 minutes or 30 at 40 minutes. Yun lang. Kita-kits sa part 2 at finale. Salamat.